Let's check ang bagong update ng Fruity Dino, pati yung kanilang pa-Christmas giveaway! Hi guys, I'm Jan aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Playtoy reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Gusto nyo ba ng free NFTs? Ito, Fruity Dino mamimigay ng Christmas edition na NFTs nila. Yung glim that ayaw nila ay nandito sa kanilang Twitter account at mapupunta kayo bigla dito. Ayan, dumadami na yung total entries. Kanina tinitingnan ko to, nasa 1,000 lang, ngayon nasa 2,500 na. At ito lang naman yung makukuha nyo. Yan yung 15 na yan na NFTs. Iba-iba to guys ha. Mukha lang silang magkakamukha pero iba-iba to. Iba-iba yung traits, yung rarity. Kaya sayang naman no, na hindi natin to patulan. Okay? At yung nga nabanggit ko, limited lang talaga. Limited Christmas edition. At yung top 5 na makakapag-invite daw using this event, automatically meron kang Fruity Dino NFT. Yung top 10 naman, random. Pero kailangan mo ng minimum 9 entry point. At i-announce sila ito sa kanilang Medium account. So ito yung mga notes dito, bawal dalawa. Okay? O yung mga multiple accounts. Kailangan fair lang, isa lang ang account na gagamitin mo dito. So hindi mabibigyan pag ikaw ay nandaya. At marerecognize lang kung up to 9 action daw ang nakumpleto natin. Mamaya, ide-demonstrate ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga actions na yon. Fruity Dino NFT will be sent to winners wallet address. Then, syempre, on their first NFT sale, token pa lang ang nare-release ito guys ha. Kaya, doon pa lang nila maibibigay yung NFT sabay-sabay na. So, in order to contact, we need an email. So, sasagutan lang natin to. I-click nyo na rin yung notify me, no? Para pag may mga competition sila, is ma-update kayo. Tapos sabihin nyo sa akin. Continue natin. Then gusto ko Twitter. So, click lang natin ito. At eto na. BSC yung wallet address na hinihingi nila, oh. Kaya yun ang una nating gagawin. I-enter ang ating MetaMask wallet address. Ayun, meron na tayong 1 entry. Tapos, i-visit natin yung kanilang homepage. At kailangan sagutan itong what is the total percentage of pre-round. Ang galing no, may katunayan dapat na nag-visit ka kaya kailangan mo sagutin to. Ayun, dalawa na. So visit naman yung Fruity Dino on Facebook. I-like at i-follow nyo na rin. Then join their official Telegram channel. Alam nyo naman sa unang video pa lang, naka-follow na ako dyan pati sa kanilang announcement channel. Then sa kanilang Discord community. Syempre matagal na tayo naka-follow dito. Follow, retweet, ito yung i-retweet natin sa kanila. Then follow their Medium. And last but not the least, no, i-invite ko kayo via this link. So may kita nyo to sa description below. Pero pag nakagawa na rin kayo nito, pwede nyo naman i-share yung link nyo sa iba para more chances of winning an NFT. At ganun lang kasimple na magkaroon ng chance makakuha ng one of the 15 limited Christmas NFTs ng Fruity Dino. So, alam ko, na-cover ko na to dati, but I will give you a refresher kung ano ba itong Fruity Dino. So, yung mga devs ito ay Korean. Then, ito yung website nila. So, natapos na yung kanilang pre-sale. At ito lang naman yung mga nakuha nilang feedback. Ayan, no? Dami. At ang naging benefits lang naman nila, yung token is at around $0.5 nila nabili. May mga F80 rewards din sila, pati gas fee compensation kasi nung nasa Ethereum pa yon. So ito yung mga iba't ibang modes sila, raid, expedition mode, dino race, yung crafting system, battle royale, PvP, pati may rental system din sila guys. At ito yung tokenomics sila, yung ecosystem ng Dinoverse, no? FDT is their governance token, F80 separate naman ito na utility token for smooth gaming, pati may mga staking din sila. So users will spend, then upon playing marerewardan sila, or they can trade and earn some token and NFTs. And yung DAO nila will be yung main core ng kanilang governance. Pati kung gusto mong pumunta dito, syempre mag-stake ka rin para mag-join dito. And ito yung kanilang distribution ng tokens. Around 1 billion ang allocation nila. So 4% sa private round, tapos 5% sa pre-round na may vesting plan ng 5 months, 20%. Pero yung unlock schedule na 6 months pa. Then public round, 12 months, 10 months vesting plan ito. Then IDO, 1% lang nakalaan. Reserve nila sa game is
200,000 or 20%. Unlock schedule 2 years, walang vesting. Gameplay 15%. Non-lock up, non-vesting. For staking, mix siya ng lock and unlock 15%. Ecosystem 12%. For the team 5% na naka 2-year vesting. 20 months siya, 5%. Partners 10%, 1-year vesting. And 10 months ang kanilang vesting plan. Then marketing 6% with a 6 months vesting unlock schedule din, and 10 months yung kanilang vesting plan. So kung di rin kakamali, ito yung na-compare natin yung Axie. Kasi kung titingnan natin, very quickly mamaya yung white paper, very detailed kasi. Pati kung paano na maari lang naman masolve yung ibang problem na nakuha ng Axie. At syempre may mga iba't ibang metaverse to like Dino Training, Land Decoration, Resource Collecting, and also their metaverse itself. Magkakaroon din ng sariling wallet, Dino Wallet, tapos pwede mag-swap, mag-stake, P2P trading also, marketplace, then the game DeFi portal. And their roadmap, syempre, andito na tayo sa December 2021, na hopefully yung first Dino NFT limited sale ay lumabas. Then on quarter 1 2022, the public sale na ng FDT. Then second and third Dino NFT limited sale. Then FDT IDO, then DEX listing. On quarter 2 2022, ito na yung launching ng Dino Marketplace, breeding site, game DeFi, pati yung Dino Wallet, and the Fruity Dino game. Then on quarter 3 2022, the first major update. Then the reveal of Fruity Dino Land and NFT information as well. So madami, no? Lalabas talaga ito next year. Pakita ko lang yung white paper, no? Bakit detailed? 31 pages lang naman. At yun nga, na-cover natin to lahat, no? Detailed, point by point, dun sa previous video natin. Kaya make sure na panoorin nyo rin. And team doc sila guys, dito sa 29th page ng kanilang white paper, nandito lang naman yung mga mukha nila, pati yung mga credentials sila, and as I said, they are Korean devs. Kahit na yung blockchain strategy department nila ay revealed sa public. Then may mga dalawang article, no, dito sa Medium nila na magre-reinforce do sa white paper nila. Like this one, no, ano daw yung valuable na Dino. So ito yung may expect natin. Nakita niyo yung mga letters A, B, C, D, E, F, G. Ganyan sila gumawa ng mga articles. Dito, very detailed. For example, yung A daw, Genesis tag. Then yung B, para malaman kung normal or rare. So ito yung bandwidth between normal and rare. Then yung wing icon, para malaman kung ano yung body type ng inyong dino, carnivorous ba yan, herbivorous, or omnivorous. At yung D, yung NFT color, para malaman kung rare ba siya. Kung blue yan, rare siya. Kung gray, normal lang. And the E is the class icon, para malaman kung anong fruit class siya. Dito kasi parang mga elements niya, mga prutas, kaya nga fruity dino eh. Combination ng fruits, pati dinosaur. Then yung role, kung tank ba siya, dealer, or supporter. At ito, no, medyo bago yung attribute icon nila. Day group, night group, pati dawn. So wala daw tong strong weak relationship, mga nagbebelong sa eclipse attribute. So mamaya basahin natin yan. Then the H, no, is the limited parts. So pwede kayong mag-own ng mga dino with a limited edition parts. Very rare daw ito na mangyayari. Pero syempre may mga pure parts as well. Yan. Ito yung sample ng screenshot. Maliban pa yan sa nakita nyo earlier na limited NFTs, yung mga pictures. So iba pa to. Ito yung mga Genesis or normal na may expect natin na dino sa larong ito. Then ito yung article about strong weak relationship. Si Dino Angela ang magkukwento sa atin. So nagkaroon sila ng survey actually kung ano yung mga favorite fruit. So madami, durian, no? Sikat na sikat talaga. Mabaho lang. Tapos yung dragon fruit, yung second na pina-favorite na prutas. Yun yung walang weakness. Ayan. For example, day, night, dawn. Diba sa Axie may ganyan din, yung parang diagram na tatlo. Pero dito yung Eclipse walang strong or weaknesses. Ito yung diagram niya kung saan nabebelong yung mga iba't ibang prutas, yung kanilang weaknesses, yung kanilang strength. Then sa bawat attribute na yan ay may iba't ibang role din as well. For example, sa tank, di ba? Durian, coconut, pineapple. Pero kung titingnan nyo, meron sa tigi-isang ano yan, attribute like day, night, and dawn. Pero yung Eclipse, ano siya, dealer talaga siya. Ayan.
Doon yung nga nabanggit natin, may mga grades din to, normal, rare at legendary. Sana makuha nyo ay legendary balang araw. At ito yung mga iba't ibang itsura ng mga day attribute dino. Sila orange, watermelon at durian. Sa night attribute naman, si coconut, blueberry, pati si melon. At dito sa dawn ay si pineapple, banana, at rambutan. At ang etchapwerang si Eclipse, yung dragon fruit. So, that's it, no? Sana sumali kayo dun sa kanilang NFT giveaway. Sayang naman eh. Kaysa bumili ka, try mo muna na sumali. Then, kapag hindi pinalad, so you can buy, but always remember to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin yung artwork, yung game, pati yung project. Just be happy. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!